kids, may mga ano tayo, kumbaga, ano tayo, fruits ng mga batang 90s. Since mga alaga tayo ng mga batang 90s, naniniwala ako na pwede namin natayin ito kasi sabi ng mga ibang millennials daw, offensive na yung kanta, pero kami mga batang 90s, we do not get offended by songs. So, I guess okay lang ha, okay lang. Again, pasensya